Jaime Jesus Borlagan. So, just mabalos kay Sir White pag imbitar sa kuya sa okasyon na perning dakulao na onra makairiba sa mga pagtiripon na ilikan mga artista o da kultural na mga trabador. Salamat po pala kay Sir Dennis Gonzaga. Ayun, so ang patangit siya natabi sa gabos, sa ili ko gabos man ang artist na yaong hindi ako, yaong hindi para basically mag-entertain. So, di ako nagdigdi para mag-arat o alingon ka mo kay mahabis na mga kansyon na ngani lalo ka mong magituro. Karen siya ko ang mga pararaw-raw, mga parabakno, para pabungkaras. Kaya siguro kung daita pa balak na mahumayan, kung sa hiling ta mas makamugtakan ang maging turog, maging yaon sa nanok buda hararong na pangaturugan sa diklong kang ignoransya, siguro magayon na magpuro pa-share naman na kita sa ibang lugar. Mai-istorbo ang sa indong hararong na pangaturugan. So, ako ang sigot na bagting sa nasusulog buda naglulubog na barko. Ako ang sirena bago ang pagwaltak kan bomba. Ako ang sampilong sa nadidismayo. Ako ang parabawig na ihahatod ka mo paulit sa tunay ni mamulian. Kung bako pa ini para sa inyo. Yawan ang pinto, nahiwas ang mga. So, punan ko na tabi sa sarong problema. Problema to sa yan, ang apod ka ini astronomo. So, Pebrero, minatapos pa na sa Valentine's Day. Siguro, ang ipipresentar mo mga kanta di manood ko po sa pagkamo or suhunat na pagkamo. So, ini astronomo. Yung igsusosog ang hewas, kandaing kasaguran ng langit. Sa mga bagay sa harayo sana, pigtutulot ang hewas, kandaing kasaguran niyan. Puso planetaan sa iyang kapuro. Maliputo na mga bituon ng gayuro sa maliputo na kutso. Naghahayang antena ay tikap niya, digdi sa naghahayang diklong.
mong mga teleskopyo, bintang nawala ang mga bituon na haloy ng gadang. Haloy ng gadang, astronomo. Ano ang sa imong pagmamahalan, astronomo? Ang imat-imat sa kalangitan, astronomo. Sa mahigos mong mga teleskopyo, bintang nawala ang mga bituon na haloy haloy ng gadang, astronomo. Ano ang sa imong pagmamahalan? Aribo. Habang naghahalap pa magandang audience, promote ko lang sa table ko dyan na mga libro. Okay. Na mabasa man akong Sarukid Day. Sige, Daray, thank you sa Rickmat din pa di, ano? Rickmat. Aba ako. Tumpak. Aba. Bukod sabot. Both sabot. Salamat kay Sir Dennis. Salamat kay Sir Ryan sa pag-ano. Siguro mabasa mo na kalitik no? Sarong Ramit David sa librong Suralista. Ang titulo kay Bakok kang araw kan ibang babaeng naluluyos. Para sa Valentine's Day siguro. Bakok kang araw kan ibang babaeng nauubos ang hamot, naluluyos. Libro kang ang istorya dahil kasagkodan. At istorya mismo kan buhay. Bakok kang araw kan mga babaeng bituon na patakdag, na totoong urog na kagayunan, pero sarong kilyap, dangan kadikluman, kalingawan. Totoong kudot sa pirot na buot, pero dahil pwedeng pahaluyon ang gayon, madali, mautro. Salming kang pinatarong kan pagpasa, pinanok ka kikanto, dawa sa inibirig, may silyap. Ika ang tataramon na buyakong urot-rohon sa sakuyang nimot, nagsasalak sa sakuyang liwoy, sa bata kan sa kong lawas. Ika ang paros na dainag-agi sa mga dudo kan burak, dai kang hamot, pero ika ang paros na sa kong pigahangos. Ang sunod na kanta, ang apod kay ni Dispensa.
paghagad mo sa ko. Ibis minsan nagarutaw ka, na may pamate, nadarusabot mo kung paano umibig. Dai mo sabot, dai mo sabot, kahirakan mo man, dai ko kay buhay, dai mo sabot, dai mo sabot, ang kulog kang sa buo. Saro, duwa, dai mo sabot kung paano ang piguguno. Dai mo sabot kung paano ang pigugubot. Dai mo sabot kung paano ang pigugunot. Dai mo sabot kung paano ang naguhugot. Kuya mong kumakan, kuya mong gumadan, kuya mong dumalagan, pero dainganihan. Kuya mong kumakan, kuya mong gumadan, kuya mong dumalagan, pero dainganihan. Kuya mong kumakan, kuya mong gumadan, kuya mong dumalagan, pero dainganihan. Dai ka ng dalan, dai kang madumanan, dai kang madulagan, ubos na ang dalan. Dai ka ng dalan, dai kang madumanan, dai kang madulagan, ubos na ang dalan. Dai ka ng dalan, dai kang madulagan, dai ka na madumanan, ubos na ang dalan. Kapag sa imong bayo, sa kamunduan ko, kapag sa imong bitis, sa sapatos ko, kapag sa imong bayo, sa kamunduan ko, kapag sa imong bitis, sa sapatos ko, kapag sa imong bayo, sa kamunduan ko, kapag sa imong bitis, sa sapatos ko, kapag sa imong bayo, sa kamunduan ko, kapag sa imong bitis, sa sapatos ko. Ay, buhol. Abot kayo ni Palamig. Halipot sa David, halit sa Diyos Mabalos, halit ko. Palamig. Daiman sa pitatarang kunoy na ang pagkamuot sala. Kundi baad mala sa arip-arip na dadara ka sa nakan sa imong paha. Na enot na palamig na maagihan sa gilid kat tinampo. Dawa din namit, dawa anas sa na yelo, iyuan mapalingaw sa imong kanulian mo. Asi sirungingo nanoy, paliputan sa imong payo. Pag naumay-umayan, hilinga, tadakul paduman sa balyo kat tinampo. And in relation to that, ang abot kayo ni kabus na pagkamot sa kinakban mo ko dyan. Gabos na pagkaot
sa paradahan, sa sagutom ka na daan. Ito palang halos na kung maya mo daan, maging amakan upon at agamos na pagkamuot sa ginapan, makulong magtanggol. Namuot ka sa saro, pagkamuot mo sa iyang inapo, ganun pinagtago. Padabang mo siya, mas padabang ka niya, kaya ganti na siyang nawara. Higit ka pang mabuha at agamos na pagkamuot sa kinaban, makulong magtugod at agamos na pagkamuot sa kinaban, makulong kakarito. Tinatanggo nasa nagpuntaan sa nagkakarito sa iyong puso. Tinatakbo nasa napunta sa nagkakarito sa iyong puso. Sa Diyos ang pagkamuot na nagkakarito, nagkakapalo.
hudyat, warang nakuan, tapi ka man sana sa kuyang muya. Krishna Prestaya Bhutale Srimate Siha Swarupananda Paramahasa Itinamine Dakulo na dakulo ng luho ay nilaugan, dakulo ng bigot ay nilusutan, pero sa hudya warang nakuha, tapi ka man sana kuyang muya. Baca Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita dakulo ng banggi aninog lagan, dakulo ng aga ang piniyungan, dakulo ng panahon ng paghinayaan, sa hudyan warang nakuha, tapi ka man sana sa kuyang muya. Hare Krishna
Mabalos, Maribol. Nice day in advance para naaaral daw mga puso. Salamat kayo pa din Jaway sa pag-invite ko sa kuya. Minsan sa buhay, nag-aabot kita luman sa puntong nag-aabot na lang kita kung taano perming araw ganing ang buhay ta. Perming may problema, perming aluyon masolusyonan ang mga pinag-aagian sa buhay. Pero may kasabihan maganda na pag uminuran, may naluwas ng rainbow, pagkatapos. Inikanta kong may titulong Dawani. Sa mga dainggayo pamilyar sa Bicol kang rainbow, kang inaki ako duman sa lugar niya, ang pagkaintindi ko, ang Bicol kang rainbow, Dawani da. Itig-adapt ko naman lang. Para sa to ni ka boss, Dawani. Kang aki pa ako, may mga tunga kong matuwa. Siyempre, ang matuwa baga dapat, yun nagpapahulod sa mga hubin,
Pero may time ka to na sa pagmati ko, baka man ako may kasalan. Malaga, sila pagkari ang garo kanling nasa tama. Eh sabi ko, minsan para maputol ang garo pang-aabuso, kaipuan mo magtumang. Para sa sakuya to, mandatang dawagon pero minsan ang pagkakataon na magtumang ka, may maray man na epekto. Kung nagtumang ako, syempre, napundo na si pang-ano sa ko, kasi mga nakakagurang sa ko. Kaya, iningat ang ini, medyo may may pagtumang. Ang title kanina, libre. Masiram ko libre ang paghangos ng paros. Ayaw kang babayaran, dawasayan ka magtumang. Ngunit lang tama
paghalos yung paros. Thank you. Bakit nagkakasarurukit ng mga Bicolano artists, yes. Lalong-lalo na sa Samuyang Pioneer na si Lolo ka rin estima niya eh. Ang Pioneer kang Bla, ako tagang Bla. Sa Rosarina, eto, elementary pa lang ako. Nag-concert ang Bla sa Magaraw. Ang stage nila gato. May oras ka man. Ang stage nila gato, Ora, doon. Parang dalan pa lang yung gato, na-inspired ako. Kapag ko lang araw nung ganun sa idol. Pero nadakulaan ko siya ngayon. Inikanta ko, tigbali ko ni dati sa Songfest kang way back 2017 para sa ating mga Oragon. Kang aki pa po siya, mas aki po. Dadalang ko na po siya. Bala masunod po ako niya na ma-perform is from Bao. Sir James. Bale siya na gusto ko siya through Eugene Hidalgo. Sarap siya sa maurag man na kompositor na ang dating kaniya maurag. Rock and roll.
dapat pagdayang si choir. Kaso may exam speak ka sa aga. Ako pa lang si James Timothy Bungol, tubong di masalang, napaapon magtukdog sa baang. Tapos salamat sa Rigmat sa pagtiripon. Pero mahilig kong buffer kang kidyag, pero napag-ulayan naman. Pipirit ko kunta nyo si si Eugene. Tapos kaso lang Nagmamasa. sa araw ko na nagmamasa. And then ang socials may sa Lerma recording session. Diyan kami nagre-release music. Tapos sa Yusef Janil Choir. Tapos happy anniversary sa choir ko. Tapos happy 11 years. May mga release kami po muna sa Mabo. Tapos yung sa gandang ko pa sa Bla Project, aram yan Sir Test and Sir Jawai. Beijing Wachuk Buyu and Sir Ron Albis Kangkilion. Shout out kay Sir Gilbert. Ano daw ay may concert lisay. Tapos halin pa lang niyong kilyab sa UP, University of the Philippines sa Los Baños sa pagtundok sa session sila kay Chris Aranyas, Paragal, pero anduyog pa manggirare pagkabil sa musika. Daspat pala naman. Tutugtugon ko mga Bicol Naga, pwede man rin kunada, pero Bicol Naga na lang. Title na ni San Miguel, nakompose ni Senior Eugene Salerma. Ang panahon na problemado kami ng resulta kami eleksyon. Pero San Miguel, maunawaan na lang yun. Magsurong kita sa tama. Oh
Nagmamadagin sila Pagkadamaloya Parang sa gilid mo Dahilan ang raon Tingin bang pagkatao Bitaw bang iba sa pag-aarap mo alam Di mo kaligaman Kung di mo kaligaman Bisigan, radigal, medang bisigan Tama mo, tama dan gabos Bisigan, radigal, medang bisigan Tama mo, di mo kaligaman Di mo kaligaman Ibibigay ka ng tama sa May eleksyon. Ito magparasurong ng mga enabler, mga apolo mo, mga kipuloy. Hindi ka na kaya, naging nyo kita eh. Salamat sa Ilya, bundas pa. Sa Kalawi na akong Bicol Naga, puros na kayarin ko na, dabi saranan ko. Ay, check. Like Eduardo San Miguel ang kakolaborate din sa Senior Eugene. Mga social commentary songs kaya eh. Pero mapapiyaw ko ng kantang nobility. Title ka ni Poding Mangga na compose ko kung edad ko 21 na. Oh
Kung talagang ako muna sa kung ibabalik na namin sa dulo. Dadaki ko maarapin mo. Kung talagang ako muna sa kung paralisip ko pero manang ang magiging ibon. Taon ang bata mo ang bata ng iba. Binalusan ka ang balalya. Dadaki ko maarapin mo. Kung talagang ako sa una mulong para magparisip pero mana kitang mag-iibo. Tapong ng bata mo may bata ng iba. Salamat po. Hirap mga doong bata. Bata po, si bata ko pong ito, nursing na. Nasa Canada. Title ko ka po ning manggalit sa album ng first solo album sa Smells Like Teen Spirit. Ano na lang. Kung tungkol man to sa heartbreak, hindi tungkol din sa maring ko nada ako para matangong nindo ang gayon ng lingway, native tangkang sa kuyang iirokan ninyo. Title ka ni Barcelona. Sana ni wedding song. Ano? Okay na. Ay day, tumalas na lang yan. Ininom mo na sa bao. Ganito ni. Bao. Ang matawaan ni Luis Gilato. Pagod na makata. Ang banwaan ni Eswita, abogadong bani, Joaquin Bernal. Senyor Barapeda. Ang banwaan na banto sa mga galit sa kurap, ibisa ni Senador J.R. Romero. Tanaw sa tahawang ribulto ni Jorge Barney, Biro Arzobispo Pilipino. Ang Halloween ang ano, salsa. Mag-refer. Impresyon ng sarili kausa na dayo sa diri ko maiagot ang ulra sa banwaan ninyo ang padangat ang bayabang
abutong bahay. Anong klase man ng ibadaan, basta urusan kita, Panginoon, agabot ang badan ng tagbaaw at bayabat ng banwaan, ang nabot ng tagbaaw, biyudang bayabat. Itaas ang gayon, iwagay-iwagay para sa maawat ang mahal. Salamat po, palakpakan lang Ilya. Salamat po sa Rickman, kay Sir Des, kay Senior Joy. Tapos anong ba daw ang pantapos yun? Anong page? Ready ka na? Tapos na lang po. Ay, si Chano pa pala nasunod sa kanya. Ay, di ko kaya. Wala si Chano. Siguro lang po, salamat po pala. Kaya na mga maparahalo, nagpipiling kantang angkop sa pagtiripon. Title ka ni B-I-C-O-L-A. Bicolano. B-I-C-O-L-A, no. B-I-C-O-L-A, no. B-I-C-O-L-A, no. B-I-C-O-L-A, no. Bicolano, maurang kita sa laro puro nyo, kiribanan kita, mapagmadahan, mapagpayapan. Bicolano, mapagpadangan kita, ang kulturang mo galing na iba. B-I-C-O-L-A, B-I-C-O-L-A, kasing mga ibada niya ng Bicolano, tugogin na B-I-C-O-L-A. Pwede makasabay mo, B-I-C-O-L-A, B-I-C-O-L-A, B-I-C-O-L-A. Malumang kita sa Bicol, kita sa baaw, manapagan kita ning pinangan, maluman kita sa nagwa, buhayak sa spark, maluman kita sa albay, maluman kita sa Bicol. Oh, B-I-C-O-L-A, oh, salamat sa nagyag. Ano Jay? Imawon ko na. Sunod na sa
Pasensya po, pakakabang bukid. Sampulo kayong ano. End ko digdiyo sa relax na kanta. Hanap ko pa ang sakiton kaya ito. Ini na lang tato. Total may mga tato na yung mga ano gitu. Tugtolo ko sa pagkamoot. Pero sa tato ang ayaw na ito. Nagpiligan na kadrawing na inalan mo sa huli. Si may bagway nagarugan nila. Lagan ko ba ng rosas na pula para sweet ang dating? Sangliang-uang kanta, emotional yan, tatoan. Ano pa daw yan? Halawigon ko pa yan, 5 minutes yan. Ano na lang. Ini na lang po lugod bago kong tinawagan lawin na po talaga akong magbigol namin. Kung makaduman po ka mo, welcome. Mahiyang kita sa daan, mabagal kita rin harap. Mahiyang kita sa lakas, kaiba ang tunay na kaiba. Mahiyang kita sa tuwan, di ba kanyang tamama o di ba kita sa harap, kaiba ang tunay na kaiba. O sa si Joey Babaw, tinawagan. Mahiyang kita sa das, kaiba ang tunay na barkada. Ibagal kita sa harap, ibagal kita mga kondo. O sa si Joey Babaw, tinawagan. Mahiyang kita sa tawas, kaiba ang tunay na barkada. Ibagal kita mga kondo, ibagal kita sa harap. O sa si Joey Babaw, tinawagan. Salamat po sa kaibigan, salamat sa ritual. Salamat. Asa ko ng mikropono ni Kisha. Sa pag-invite kay Kuya Joy sa RIGMAT, preparation for RIGMAT 3 2025. Tapos ang minsan titulo ka mo kasi niyan buod sabot. So ibig sabihin tungkol sa pagkamuot na dapat nasasabutan tayo. So kung ano man ang pagkamuot yan, may mga broken hearted na pagkamuot, makulong, magaya-gaya kasi iba. Ang ilan ko pong kanta, nadyamingan ako kang Kilyab Group. Ilan ko pong kanta, panaginip lang. So, para ini sa mga namumuot sa indang
tigiling-hiling na pwedeng sabihan sa iyo namamatian, pero dai masabi-sabi, kumbaga torpe, kaya sa panaginip na. Lang kita na
So, yun po, so, panaginip lang. Next song, original po giraray, title kanil, Kuka. Kung may mga metaphorically, may mga namumuot na ang sa iyong pagkaon, i-express sa paagi kang nasa palibot. Kung nag-uuran, nagsasalda, may bituon, may panganuron, kung ano pa man. So, ini pagkaon, kang dambang saro na magtatalubog sa ilang duwang relasyon.
wala sa toka. So, ito yan. Third song, original po. Ang boses ko pala, ako man kagayon na, pero ini-express ko ang sa kong sadiri sa paagikan pagsurat-surat ng kanta. Iba-ibang level ng kanta na minsan mamundo, minsan magma, minsan political man. So, ngunyan, mga pagkamot na. Next song is Pintig. Para mag-iral sa mga naman.
Thank you very much po. Salamat rin man, Kuya Joy, sa service, tapos sa mga nag-uugirari kang okasyon. Thank you so much po. Malasong na po kayo. Thank you po, Kuya Jawar. Sa mga idol ko, The Block. And kay Sir Jesse Robredo, buhat ka na sir, equal ka mo na dito. Song ko po, first song ko is one of my composition, very first composition. Awareness lang para sa mga sa suicide, importante ang buhay. Anyway, sana ba gusto nyo? Hindi hila ka bababa ng
Maraming salamat po. That song is called Ritual. Para sa mga nagsusuicide, yung mga okay sa ganyan. Importante ang buhay. Ito last song ko po. Medyo hindi ako kabisado sa gitara at mga para sa maburoto, abot na buroto kayo, magboto ng tama. Magboto, isipon ang mga aking nindo sa kasi mga future generations. Ako itong para sa inyo lang. Tapakok ka mo may hinapan sa uto lang. Si mga maarapot pa. Dahil pagparapatudo ang nakatukaw sa trono ng mga tyrant. Shit. Kristo. Sorry. Yes. Ano? Mana kita? Tiga. Ay, taas, taas. Ay simbolo ng sinilangan. Pagmamahal hindi man tumbasan, ipagmalaki mo. Sa pagliyan na sa aking nabalsa ay gagabay ang gintong agila. Liparin dapat urusa ang ngarap mo. Sa simpleng bagay malaki
may dalang liwanag at kulay sa langit. Sa simpleng bagay palagi makukuha ang yaman. Hindi mabili ang ginto pagmamahal mo sa bayan. Maraming salamat po sa Miss Gold naman. Buhay kami po. Salamat po naman. Kisa English. Sorry po. Malaman. Reporto ko sa Bicol para sa inyo. Anong gusto niyo? First song is called Keto. Sa kuyang pag-irundong sa duyan ng kaagit, ako na pangirit sa sakong nagirunduman. Mga bigiriwanan, mayumang hinikanan, niya naghirilingan kita mahulupang tulad niyan. Kan kita hubin pa hanggang munyan, kita mga hubin pa isip na yan. Sa tuyang ibahon, pinulaya, kumusta naman daw si mga napulugan. Ako sa rodo at ulod, akong kita dyan. Naroon pa ang kinabang sa pagsuway. Ito lang yan, kan kita hubin pa hanggang munyan. Kita mga hubin pa mandaan, ang sabi nila, isip at iba. Tuyang pag-irundong kan sa tuyang nakaagit, ako minahirit, tabong magiging. Ang mga kwatrat ko kung sa kuyang piniripon, wala ko taan ko ngunyan nilagyan sa mundo. Kulang yan, kakita hubin pa hanggang ngunyan. Kita mga hubin pa mandaan, ang sabi hinda, isikapi pa. Kahit kulang yan, kakita hubin pa hanggang ngunyan. Kita mga hubin pa mandaan, ang sabi hinda, isikapi pa. Salamat. Oy, hindi pasensya na. Tuliglan. Kaya na ko makanta kaya lang. Ganda na ako. Salamat po sa pagtabay. Next song ko po ay sa song requested sa Ibobo na sa iyo. Nabe.
eskolta sa imong gihama. Pagyo sa pag-iisip mo. Kung saro sa mga tao, napapasala ang mga hero. Minsan nauubusan, minsan man nasusobrahan. Ay kakamapasun sa imong sitwasyon. Alagad ako tao lang, napapanood ko ang gana. Pakiulay ko sa imo, ako sa imong tapangan. Piliin mo ang kaumahan mo, kung pwede lang magsabay sa imong inaban, ikasakuyang ibanan hanggang sa katapusan. Pakiulay ko sa
ako masasakitan. Kung di ka magbayaan, magpot ka man sa kuya. Sika sa kuya mamumula. Dawa na sinabi mo, sana di mo mamaktean. Abalos. Abalos ka po. Mana masunod. Thank you, Tingnan. Salamat na maray. Dapat participate pa. Ay, go pa. Ay, at yung mag-participate yun. Si Chris Aranyas daw. Ikaw ka nalo-alo. Wala lang yun. Dapat din, dapat daw. Ano pa lang UPLB, ang pagtingin palamig pa. Okay, Chris Aranyas po, from Kinambak. Tama? Aling UPLB, Evangeliak, nabot pa rin sa bumaga. Welcome po si Mr. Chris Aranyas. Ito pa isang original song. Here's Tia. Happy birthday. Ako'y natatabo sa hinarap. Di mo sa pagdududa, yun ang tiyak. Kalagayan tanong na di masagutan, nasa isip lang sinusuri, sinisipan. Nakilala sa labing ng mamba, pagtutunggali sa aking isip ay nariyan pa. Ang pag-ibig ay isang pagpapasyang umiibig. Ang siyang nagpapasya, ito'y pangako at pananda ng pananatili. Buong buo na ang loob sa pagharap. Sukat na ang bukod
More. Sorry. Nag-ariglo pa lang kita. Hindi nagsara ako ng tugtog. Subanggi pa yan. Dahil sa UPLB. Kaya pag-alala sa mga panahon, tagumpay ay isinusulong.
sa pag-ios. O bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Pag natako, nahin ko ang pasisang sundalo. O partisano, sundin ko. O bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partisano, sa buhay, harani ang kaganda. Magalan man, partisano. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Magalan man, ang partisano. Ako sa'yo anong jaragi? Majagi. Sir. Okay na. Up. Ay, sorry. Tama ba lang? Ako ng solo? Yan. Siguro na lang yung take it. Video talaga? Video? Pero kaya ano ko pag ha? Ang Yung sabi nararapak sa ko. Kaya si iPad ay panararapak.